no, mga Indians. Good morning. DCB TV. Don't forget to subscribe to YouTube channel. Click ng share button para sa video na upload ko. Indians, i-vlog natin ngayon yung pagsama ko sa laot. Kasi first time kong nasama kay paring RR. Yung araw na to. Happy Sunday everyone. Happy Sunday morning. God bless you all. And mga Indians, mamaya abangan nyo yung pagsama ko sa laot. Okay mga Indians, just keep on watching mga Indians. Ayan na yung dagat. Ayan na yung dagat mga Indians. Ayan yung dagat. Ayan yung Sharaw. Lalat ka. Ayan si Buldag tsaka si Rin. Magkasama kayo dalawang laot. Wow, sige, ingat. Sige. Ito, nakita natin si Rin tsaka si Buldag, no? Malaot do sila din. Ngayon, abangan nyo yung pag-alok ko sa tabing dagat. Ay, mayan, ito mga ito, taga lalaot kayo? Oo. Ayan, si Madalin. Ayan. Sige, ingat kayo. Oo, yun na sila yun. Ha? Sino laot? Si taga Dumaguete, si Alan. Lalaot. Ayan. Oh. May muntag daw. Laot na kami. Oh, ano sila, wanto sa dagat. Sige lang, amping mo lan. Amping. Si Alvin? Albino, shout out na dyan, Albino. Ayan ito si nasa ng bangka kagahapon, si Boss Elmer. Ito lang yan. Lalaot na naman kami. Lalaot na naman, kahit sila yung bangka niya, wala pabiling tornilyo. Kayo si Robert. Mabait na bata ito si Robert. Kaibigan ko to. Si Bitoy. Ito yung papa ni Bitoy, si Kuya. Yan ang gusto sa dagat. Kawayo kids. Kaya naghuhuli ng jellyfish. Jellyfish daw. Ito ngayon, maganda alon ngayon yan. Kaya sige na, ingat kayo. Punta na si paring RR kasi siya yung kasama ko dito na lalaot, paring RR. Si first time sumama ngayon mga Indians, kaya experience natin kung anong buhay sa laot. Paring RR, tara na! Si Jug pala, kaya pala to. Kan si paring RR? Ha? Ito? Lalat kayo? Lalat kayo? Oo. Sino saan yung laot?
Oh, yan mga yan. Lalakot na itong mga to. Yan, si, ano, si, pangalan ito, Duarte. Koy. Kasi, Sino pangalan Koy? Sapsap. Ay. Oh. Aray. Oh. Kaso. Tandaan, Sapsap, tandaan. Sige na si Sapsap. Eh, grabe, mabilis Sapsap mong, ano, magbuhat. Okay. Ay, so, eh, ano yan, patanda sa paring aral. Oh, paring aral, asan si paring aral? Jog, paring aral. Wala siya doon. Wala. Baka mo, Ito lang yun. Dalaw siya ito yung bangka niya. sa ibang kaya yung? Ah, ito, oh. Dalawa kami. Oo nga, sinabi niya sa akin. Ipa-vlog ko. Sige. Oo. Ikaw, saan bangka mo eh? Ah, ito. Ganyan ka na? Oo. Hindi ka pag-ano ng subok mo? Nang? Yung pang-takip mo sa mukha? Kailangan mo yun? Hey, Roy. Ang aga-aga, nagbablero ka na. Ha? Sombrero ka na. Wala kang sombrero? Baka umitim ka sa laot. Hindi, maaga naman tayo. Mga alas 9, ganun Oo, okay lang. Yung maaga, abutin kayo ng alas 12 niyan pag nakuha na nyo ng maraming isda. Oo nga, no? Tama. Hi! Ayun. TV! Yeah. And mga Indians, ito yung baka na gamitin namin. Ito yung baka na gamitin mga Indians. Mamaya Indians room line. Mamaya Indians, abangan nyo yung ano mga Indians, yung paglaot namin mamaya. Ibablog ko doon sa laot. Okay mga Indians, just keep on watching. Si ano, Sabado. Vlogger. Oh, Sabado. Ayan mga Indians. May mga nakalis na. Oh, ayan si Paring Arar, yan kasama ko si Paring Arar. Oh, si Jug. Oh. Si Burno, kaibigan ko yan, Burno, at saka ito, yung kapatid ni Wing. Oh, Eroy. Tara, buhatin natin. Yung marami ano yung mga lumaot. Kasi kukunti yung alon, kaya halos lalaot. Bilo. Hindi ka pa sa ibang mga pa. Yan pa lang yung taloy nasa mo. Ito yan, yung magintara. Yeah, wala kasi Paring Arar talaga. Yung yan, maraming lalaot mga yan, so marami. Kasi medyo, nung nakarang araw para sa alog, kaya kukunting lalaot. Yung yan mga yan, medyo maraming lalaot ngayon, kaya sana maraming huli mamaya. Para, ano, panghuli na to bubuhatin. Kasi dito mga yan, tulungan. Siyempre, lahat sabay-sabay lalaot. Tulungan, magbubuhatin yung bangka nila papunta ng sa dagat. Tulong-tulong dito mga yan. Pagkatapos mo yan, ano lahat, mga lagay doon, sabay-sabay ng alis. Sige mo yan, keep on watching. Yan, dito kami sa papunta na lang kami. Grabe, para sa alon, kaya salamat kasi nakaalon na kami. Ayan, si Paring Arar. Si Paring Arar yan sa harap. Siya yan sa harap, Paring Arar. Kaya na, mga sangalon, grabe. Kaya salamat sa Panginoon kasi kahit paano, si Paring Arar magaling siya mag-diskarte. Ano yan? Abangan nyo ano mamaya, paisan namin mamaya. May yan, si Paring Arar, maghulog na siya ng lambat kasi ano na, maliwanag na. Malapit nang sisikat ng araw, malapit na.
May yan, ayan na yung ano, ano tawag dyan, Hila? Bandira. Bandira, palatandaan ng ano, lambat. Yan, oh, bandira. Yan yung palatandaan. Palatandaan ng ano, yung, iyon, kung andun yung bandila yon para, ayan, ito na yung ano yan, ito na yung lambat. Ito yung lambat. Nahulog na, parang arar. Ngayon kanina, ano, talagang nahirapan kami. Mga yan kasi sobrang lakas ng alon. Buti magaling si paring arar mag-diskarte, kahit pa paano. Tawa ng Diyos, nakarating kami dito. Pero grabing hampas ng alon. Ito yan yung ano, yung lambat. May bandila doon mga yan sa dulo, yun para tandaan niya. Yan. May yan, yung lambat. Nahulog na ni paring arar. Buti ninataman ng ilisi yung lambat, ninataman ng ilisi. Yan. May yan, paring arar. Nahulog yung lambat. Tata pala kay ano, kay minis niya, si Juana. Si paring arar. Ayan, sunset doon. Tinatapat ni paring arar ng sunset. Ayan. Okay man yan, pag binawali pa rin hararan yung lambat, okay na. Abang natin mga yan. Kung marami pa yan, marami pa yun. 25 na. 25 na yan, lambat. 25 na ano to. Bali yung 100 meters yung isang ano, 100 meters yung isang lambat, 25 meters pala. Kasi 100 meters ang ano, ang isa. Ayan to, parang doon. Kaya sabangan nyo mga yan, ano, kung maraming huli sana maraming huli. Yes. Ay may yan, yung ano naman doon, yung Mariara, yung bulok dyan, ang pangalan yung Baguio, no? Yan yung Baguio City mga yan, yung bulok dyan. Tapat lang ng Baguio City. Dito yung pinalalautan namin. Hindi pa rin arar. Yun naman, yung budok na yun yung budok ng ano. O kaya, anong swallow ba na swallow? Swallow, Labrador. Tapos, diretsyo na yung Alaminos, Hundred Island. Ayan. Ayun. Mayroon kaming dito kasama din. Dito na nagulog ng lambat din. Dito na naghulog din. So, matabi sa amin ni paring arar. May yan, sabahan nyo mamaya yan ha. Sabi pala kay ano, kay si ano pala yan, si Mar. Hello Mar. Yan si Mar. Okay, shout out kay paring Mar. Okay. Ayan, so ano pa rin yung alon. Ano pa rin yung malakas pa rin yung alon. Okay. Ayan, sabahan nyo mamaya yan. Kasi po watching naman ngayon yan. Ay mga yan sa paring arar, malapit nang matapos yung lambat na 2,500 meters. Kasi ang isang lambat 100 meters. Kaya ayan, malapit na matapos. Nakabutan na kami ng ano, malapit na makabutan ng sunrise. Kasi pagsikat ng araw, sa haba ng lambat niya. Grabe. Ayan na, sa paring arar. Yan mga yan, dito tayo ngayon sa laot. Sumama tayo kay paring arar. Ngayon mga yan, ma-experience natin yung first time na ma-experience kung paano lumaot. Linggo mga yan, happy Sunday mga yan, happy Sunday morning. Sana maraming huli kasi ayan na yung ano niya, tapat niya. May biyaya ang Panginoon ngayon yan, may biyaya ang Panginoon. Blessed Sunday everyone, maraming huli ngayon. Paring arar, itatapon niya yung ihagis na niya yung bandila para tandaan. Ayan, may isang bandila doon kanina. Medyo madilim pa, hinagis na niya. Ito din, para tandaan niya, dilaw at black. Yan yung pala na lambat niya yan. Babalikan naman niya mamaya. Sana maraming isda na
ano dyan, mahuli kami para maraming ulam, maraming pamiling bigas. Yay! Woo! Shoutout pala kay miss ni Paring Arar na si Juana. Shoutout. May yan si Paring Arar, yung isda kakabugin niya, kakabugin. Parang ano niya, yung parang gawin niya, ano niya sa ano, sa papalapit niya sa lambat yung mga isda. Yan na si Paring Arar. Malapit nang mag sunrise. Yan mga yan, no? Yung sunrise, malapit na. Yung si Haring Araw, malapit nang lumabas. Isang panibagong umaga naman mga Indians dito sa bayan ng Binmaley, Pangasinan. Happy Sunday everyone. Huwag niyong kalimutan ang pasalamat sa Panginoon sa mga biyayang binigay araw-araw. Wala tayo. May isang ano yan, may isang pagkaba doon, yun, no? May pagkaba doon. Ayan. Yan na. Kulabog na. O yan. Yan ang ano. Ang tawag niya may yan. Ano, parang ano, kabog. Kabog sa Pangasinan. Kabog. Yan. Kinakabog yung isda para lumapit sa lambat niya. Yan. Kinakabog yung isda para lumapit sa lambat niya. Yan. Paring Arar. Yan mga yan. Malapit ng bigat ng araw. Salamat sa panonood sa aming YouTube channel, BTV. And happy Sunday morning everyone. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. And Minions, tingnan natin sa Paring Arar. Ayan na, sa Paring Arar. Ayan, kinakawag yung isda. Yan. Yan. Hop. Medyo tumamag at tumatagilid. Yan. Sabi, lambat. Ayan, doon yung lambat niya, paling mayan. Doon yung lambat niya. Sa ayan, so malapit na mag sunrise. Hey Mar! Justin! Oh, yan pala, akala ko dito natin. Okay, shoutout kay Mar. Ayan, kasama si Justin. Okay. Ayan, malapit ang sumikat si Haring Araw. Ayan, doon yung ano yan, bayan ng Binmaley. Tapos dito naman bayan ng Labrador. Di ba Labrador, no? Kasi yun naman bayan ng Sual, Pangasinan. Sual. Diretso na, Alaminos yung mga yan. Ayan na! Mar! Justin! Oh, sana ka maraming huli. Maraming huli. Oh. Ayan mga Indians. Ano si Paring Arar? Bali, yung bandila kanina, kinuha na niya. Ito na yon yung bandila na inulog kanina. Maya-maya kaya siya ilain na niya mga yan. Sana maraming huli. Happy Sunday everyone. Abangan natin mga yan. Bigay ang biyaya ang Panginoon na maraming huli dito sa bayan ng Binmaley, Pangasinan. Yan mga yan, yung ano pa naman yan, yung bundok na yan, ano na yan, bayan ng Aguilar Labrador, Sual. Yung may tower doon, Sual yun. Tapos diretsong Alaminos na. Tapos may yan, yung bundok dyan na nakikita nyo, yung Baguio City, yan may yan, yung bundok ng Baguio. May yan, hindi pa sumigat si Haring Araw.
Abangan natin yung pagsikat mga yan, yung sunrise. Habang nag-aantay ng ano mga yan, nag-aantay ng ano, sikat ng araw bago hilain, maglinis lang muna ng bangka. Sabi ni Paring Arar, maglinis muna ng bangka. Mayan, bawasan ko lang itong tubig dito para medyo marami ng tubig dito. Bawasan ko lang. Ayan mga yans, hilain na ni Paring Arar yung lambat. Mga yans, sana maraming huli ngayong araw ng linggo. Hilain na niya 25 na banata. Bale ang isang banata 100 meters, 25 yan. Di merong ano yan, papatak ng 25 na meters lahat, kaya mahaba man yan, 2,500 meters. Di mahaba-habang ano, mahaba-habang hilaan. Yes, dito pa rin tayo sa ano ba yan? Yes, tapos sa gilid naman bundok ng Baguio City. Yes, may ibon na dumaan. Ayan na, simula na. Nakikita namin yung lambat at isda. Krrrr! Krrrr! Ayusin ko pa, hindi na. Krrrr! Ayan. Sana maraming huli. Ayan namin yan. Hilahin na namin yung lambat. Ngayong araw ng linggo, bigay ang biyaya ang dagat. Ayan yan. Yan natin. Yan mo yan. Yan. Ikaw na. Yan mga yan. Yan. Isang banata. Yung isang banata. Tapos na isang banata, hindi pa tapos. Amen yan. Mabigat yung hila. Mabigat ang hila, mabigat ang paghila, mabigat. Gana. Ayan na, yay! One down! Yay! Thank you Lord. Mayroon lang isa. Yes. Marami na yan. Marami na kasunod. Marami na yung kasunod. May gusto naman dalawa. Yay! Malaki pa. Thank you Lord. Happy Sunday. Salamat sa blessing. Kasunod na naman. Malaki pa. O yan. Yan. Tapos yung isang banata. Hindi pa tapos yung banata. Hindi pa tapos. Hindi pa tapos yung isang banata. Hindi pa tapos. Meron pang 25 lahat yan. Meron pang 24. Hindi pa tapos yung isang banata. Yan ang ano mo yan, sa buhay dito ni Paring Arar sa tabing dagat. Kumbaga pag walang pasada, lumalaot. Kaya pagdating niya mamaya, papasada na naman siya mamaya pagdating niya, pag katapos siyang lumaot. Yung isang banat, ayan, mahaba talaga. Meron na tayong huli mo yan, 2 piraso. Sana pingka. Yung yan,
Abangan natin, sana marami pang huli ngayong araw na to. Mag-alas 7 na ng umaga sa araw ng linggo. Mayans, just keep on watching lang mga yanyans. Ayan, meron ding masirit. Masirit. Alupihang dagat. Hindi pa tapos yung ano, isang barata. Ayan. Isang barata na. May barata lang pala yung ano, yung lubid. Yan, lubid. Yan, dalawang barata na. Diyan ito yung mayas ito, 100 meters ito. 100 meters to. Ayan. Meron pa tayong hila, si Paring Ara, meron pa yung hilain ng ano. May hilain pa siya na 2,400 meters. 25. Di 2,500 meters lahat ang lambat niya. Ang haba ng lambat ni Paring Arar. Mahaba. Apa pagod ka Paring Arar? Para ako naman dyan? Okay lang daw, okay lang daw. Kailangan kasi marami pang huli diyan. Meron pa tayong 24 na hila. Meron pa siyang hilain na 22,400 na barata. Kasi meron pa siyang 24 na barata na hilain. Parang 2,400 meters. Ayan, hipon. Uy, malaki. Yan, hipon. May hipon na malaki si Paring Arar. Yan, hipon. Yun. Grabe, seafoods. Yan, marami pang sunod dyan, marami pang sunod. Marami pang banata, meron pang... Ayan, may pingka na naman. Yay! Ako na. Pangatlo na. Marami pang ano dyan, kasunod dyan. Yung ano pala mo yan, yung palatandaan nito mga yan, yung ano yan, yun, makikita mo yung simbahan ng Binmali, Pangasinan. Nandun yung palatandaan. Yan, kaya dyan kami uwi mamaya. Yan, malapit na sumikat si Haring Araw. Malapit na mag-sunrise. Apa yang Arar? Mabigat yung hila. Mabigat? Ako naman? Mabigat to man yan sa yan, paghila man yan, mabigat daw. Kasi ano kaya maalon kaya mabigat ang paghila kasi maalon. Marami pang hilahin man yan kasi ano pa yan eh. 23 pa, si 25 lahat yan. Yung isang banata 100 meters, kaya marami pang hilain. Kaya malaki pang pag-asa na maraming huli sa Paring Arar. Malayo pa. Itong mga banatang to, una dalawa, may huli din kahit paano, pero abangan natin mga susunod na banata. Yan, sumikat na yung si Haring Araw. Yan ang palatandaan na lalabas na yung mga isda pagsikat ni Haring Araw. Sunrise here in Binmali, Pangasinan.
Pang-apat na yan, pang-apat. Ano yan, ano ba yan, pangalawang banata yan, pangalawang banata. Pangalawang banata yan. Pangatlo. Ito ba, tama, pangatlong banata. Maka-apat ka, o di makatulong banata, makatulong ka. Di ba rin? Marami ba yan? Sino yan doon? Yun. Ay, Erwin. Bakit marami tayo kay Erwin eh. Ano? Yun yung rabon, yung may tawag, yun yung rabon. O hindi pa? Ayun, may ano, ang tawag dyan? Kabalyas. Hasa-hasa. Yun yung rabon, yung may tawag doon. Yun, tumakas kay Erwin, tapat kay Erwin. Ay, nagupan lang pala yan. Punuan lang pala yan, punuan. Yung mga yan, punuan, nagupan, yung doon sa banda. Kagahapon, nung nag-deliver ako sa Pugaro, doon yung banda pa rin. Doon banda pa rin, Pugaro, no? Yun, yung Pugaro doon, dulo doon. Yung sa may, yan, araw, may, dyan ako nag-deliver mo yan sa Pugaro. Shoutout sa mga taga Pugaro. Diyan ako nag-deliver kahapon. Kita-kits. Mamaya. Kung saan ang area ko ma-assign. Pag ikaw lang lumahod dyan, ikaw lang isa maghihila. Dalawa kayo, depende. Hilahin yung patawang mo. Ilang araw lang yung pag-isa ka lang lumahod? Ilang araw ka lang isa ka lang lumahod? Hindi, yung ngayon. Malabis, di. Shoutout doon sa kasama ko. Shoutout daw kay, parang Ryan daw. Kasama ni paring aral kasi si Ryan eh. Kasama niya. Sana gumaling na daw siya kasi, ano sa kanya, yung namaga yung pa niya, namaga yung pa ni Ryan, yung kaibigan namin si Ryan, namaga ang pa. Maraming ang lumawat ngayon eh. Nung kahapon, walang lumawat kahapon. Ay, kung lumawat ka rin kahapon? Lumawat ka rin pala. Mayans, mayroon na namang huli. Okay. Yay, salamat. Si wala yan, si? Si Erwin. Sino kasama niya, si? Tutunlog, sino yun? Domingo. Domingo. Bakit ka, Domingo? Bakit ka nag-swimming? Inaalis si Domingo. Inaalis niya. Domingo? Marami kayo ulit, Domingo? Pingkatang kultiba na tupukan. Domingo, marami kayo ulit? Kung may pagkakwarp, malasay mo. May huli kayo wala? Domingo, may huli kayo wala?
Ay, tulog ka! May huli kayo, may ko wala. Ay, tulog to. Ha? Ayun pa rin aral, yung... Yan o, inaris niya, inaris nila yung lambat nila. Dapat sa atin, aris natin ang lambat natin din. Wala ma, matatagal na. Ay. Ha? Ah, yun pala ginagawa nila, inaris sila, no? Para pag, ano na, hindi sila magagarga na. Wala pa yung huli? Wala pa? Kami, kukunti pa rin huli ni Paring Arar ngayong araw ng linggo. Ayan na, sumisikat na yung araw. Iharing araw. Toy! Marami huli! Marami! Ha? Wala. Marami kayo wala! Oh. Kami din, kukunti huli, kukunti! Oh. Kukunti yung huli namin. Walang huli, si Paring Arar. Kukunti. Yan ang buhay dito sa tabing dagat. Pag walang huli, tsaga-tsaga lang. Ayan si Paring Arar, nagtsatsaga. Mababa pang hihilain niya. Paikot-ikot kayo. Pre, pangasok mo tigay ma'am. Wala. Minions, kukunti lang huli ni Paring Arar. Hindi pa ngayon ang talagang isda. Hindi pa panahon ng isda ngayong araw to, bakas sa sunod na araw, kaya sunod na buwan marami nang huli. Sila Bitoy, pauwi na rin sila Bitoy. May mga iba na rin umuwi na wala rin huli. Hello mga Indians, dito pa rin kami. Anong oras na? Mga 8 ng umaga na mga Indians. Dito pa kami. Pero malapit na matapos. Yan si Paring RR. Yan si Paring RR mga Indians. Andun na yung bandila doon na inagis namin kayo nung una. Makikita nyo na yan. Malapit na matapos. Kaya may pauwi na rin kami mga Indians. Kunti na yung huli mga Indians. Sabi ni Paring RR, may pambiling bigas kahit papano. Yan yan, si Paring RR, malapit na matapos maghila ng lambat. Marami siyang hinila mga yan, so mga 25 na banata. Isang banata mga yan, so 100 meter, kaya nasa 2,400 meters, 2,500 meters ang inihila niya si Paring RR. 100 meters yung 100 meters yung isang banata. 25 banata itong lambat niya, kaya nasa itong lambat niya lahat. Ang haba nito nasa 2,500 meters ang lambat niya. Ito may yan yung ito yung bandila. Malapit na kami sa bandila, kaya mga ilang na lang. Ilang hilaan na lang matapos na kami, at pauwi na rin kami mga yan. Pag natapos namin, pauwi na rin kami. Mga ilang kilo kaya huli mo Paring RR? 6 na kilo. Mga 6 o naka-6 na kilo si Paring RR. Salamat din sa Panginoon kasi may biyaya din kahit paano, 6 na kilo. May pamiling bigas, tsaka may ulam na. Fresh pa na ulam. Maganda dito sa dagat. Masipag si Paring RR masipag siya pa maghila. Marami siyang hinila. Amin yan, sa tapos na si Paring RR, papaandar niya na yung makina. Tapos uwi na kami mga Yanyans. Amin yan, pinapaandar na niya Paring RR. Basta nakauwi na. Nakauwi na yun. Salamat sa Panginoon mga Yanyans. Pauwi na kami. Pinapaandar na niya yung makina. Yun. Amin yan.
Kabog, yan lang. May magkabog mamaya siya, magkabog. May mga magkakabog mamaya. Mga Yans, parang kami. Dito na kayo mga Yans. So yun na mga Yans, maraming salamat sa panonood. DCB TV, kasama ko si Paring Arar. Okay? Sana sa mabuting kaligayan. God bless everyone. More power and bye-bye mga Yans.